Good morning. Andito kami ngayon sa Mount Takao. Aakyat kami ng bundok. Ayan, kaibigan ko si Rina. Akyat bundok gang. Akyat bundok sa Kituod, Balakang. Ay, Diyos ko, first time ko umakyat na bundok. Pahinga. Ay, Diyos ko, mas mahaba pa yung pahinga namin. 5 minutes lakad. Ayan, ang taas. Buti pa yung dalawang matatanda doon. Umakyat na. Naunahan pa kami. Ay, Diyos ko, hingal. Madilag kita to. Ay, meron pa sa baba. Oh, paakyat na sila. Ay, nako. Meron umakyat na motor. Gusto ang siklo doon. Ay, Diyos ko. Huwag naman sana mabali ang buto ko. Mga tuhod ni Lola. Susunod may magdala na tagtungkod. Oh. Ay. Andito pa lang pala tayo. Pero ang taas na ng naakyat natin. Ang layo pa ng temple. Diyos ko. Kung dito kasi tayo sa hagdanan, pareho lang palang paikot. Ay, Diyos. Mas maganda na siguro sa hagdanan tayo. Minit lang. Nindot ka. Ang ganda talaga, oh. Sarap po eh. Matosya to di kisin nero. Oh, nice. Oh. Oh, oh, oh. Look at this. Oh. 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 Mga lamp. Yan, para sa gabi may ilaw sila. Yes. Kaya red. Para Red. kitang-kita. Lamp. Ilaw. Ayan, 2 ways po pwedeng daanan papuntang temple dyan sa may hagdanan, pero hindi ko nakakayanin yan. Or dito sa right side, maglalakad pa rin kami. Survive pa rin. Mga 3 hours na tayo, no? Almost 3 hours. Almost 3 hours. Oo, mas mahaba yung ano namin pahinga. Almost 3 hours climbing. Maganda tong exercise na to. Pababa lahat ng mataas. Hindi yung cholesterol. Diba? Kasi pagpapawisan ka kahit malamig eh. Pinagpawisan na nga ako eh. Ang sarap. Oh. Yes! At long last, andito na kami sa tuktok ng bundok. Kikita na namin. Ito na yon. Oh. Ito na yan sa taas. Ay, naku. Pwede tayong pumasok? Oo. Picture. Dali, papi. Picture. Dali. Taka. Ako na naman ko ani. Ay, ano ako may nakita. Picture ang taka ha. Tayo pa. O, ana, video. Video pa na. Video pa. Video. Video. Excited lang. Excited Hanggang- lang. Tayo. Tayo. Okay. Unsa ni siya nga God? Di man ko kabasa. Na ano dyan ta diri mo eh. Pasayidan. Like ka na sila gods.
Para baka kukurusoy kay na mga kukuro nakasulat oh. Guess lang. Guess lang. Wala pa. Hindi pa. Sige, sige. Yes. Okay. Thank you. Hindi tayo pwede pumasok. Hindi. Dito na tayo dito. Okay. Pasok tayo doon. Gusto pa ka matong taas? Unsa man na diha? Ano gyapon? Tara. Padaghan lang. Kung ano? Mga gods. ちょっとね考えたの調べたんだけど、短期がないから Kaya na? Sila. Mga bagets. Mga millennials. Hiningal nga sila eh. Tayo pa. Ano sila millennials? Mga millennials. Ano sa'y tawag na to? Century tuna. Century tuna. Kaya parang ganyan 11:30 ano na. Ang Antay sunod sa AC. sa? Heisei? Oo. Palitan naman ang AC. Di ba siwata? Ibang hagdan na naman to ha, pataas. Doon sa Pataas. may sakura. Spaghetti. Konti lang ang sakura eh. Mapura jud ko anig uli sa balay. Edit pa. Di jud ko katulog anis kasakit sa lawas. Pero nice eh. Nice. Oh. Inom muna. Pinagpawisan ako ng maraming singot. Pinagpawisan ng maraming singot. Kakapagod.
Pila ni kakuan do? Unsa ni kataas ang atong na Taas kayo ito no ano, uy. Mil Louis Vuitton 51. Mil Louis Vuitton 51 ni. 3.5 hours kami umakyat. But still alive. 3 hours and 30 minutes. Ah, Ang sarap. ang tuhod ko naging trihod. Pero Pero okay lang. it's a very nice experience. Yeah, nakaano pa kami. Thank you to my friend. Thank you. We are welcome. Thank you, Rins. Serena Sanmatsu. Sanmatsu desu. Kagawa din daw siya ng YouTube channel niya. Yoroshiko ne. Oo. Regards ne. Subscribe kayo ha. Sa akin na rin. Mag-study muna ako paano Oo. paturo ako. Pababa na kami. Pababa na kami. At parami naman ang taong paakyat. Buti na lang nauna. Buti na lang nauna kami. 7:30 kami nag-start. Grabe. Ah, Ang sarap ng pakiramdam. oo, sarap ng hangin. Oh. Daming tao. Dali. Parang nabawasan ako. Ayan, parami ang maakyat. Parang nabawasan ako ng 1 million. Kanina, maraming grupo kanina. Iba-ibang grupo.